Alright, what's up sa inyo mga kababayan? Ako nga po pala si Jake Magnus at nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus TV at sa Facebook page po natin. Nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus Opinion. So ito pong pag-uusapan natin mga kababayan, yung sinasabing natoyo nga ba ni Boss Toyo, etong si Anjo Eliana. Dahil nga po mga kababayan, kung makikita ninyo yung painting na pinaghirapan nitong si Sir Joey De Leon na iniregalo pa dito kay Aljo Eliana is ibinenta lamang po sa barat na halaga. Pero bago po natin pag-usapan yan, ay nais ko po munang sabihin sa inyo na kung kayo po ay bago pa lamang po sa ating YouTube channel, hinihikayat ko po kayo na huwag nyo po sanang kalimutan na i-like etong live streaming natin na ito at huwag nyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. Hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing mag-upload po tayo or magla-live tayo ng mga ganitong klase ng video or issue mga kababayan. At gusto ko din po kayong batiin ng isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, san man sulok na mundo kayo naroroon. Mapasa Pilipinas man po kayo or ibang bansa, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at gabayan po kayo ng ating Panginoon. Mabuhay po kayong lahat mga kababayan. At gusto kong batiin na si Mami Lintamore na pinupuyat natin ngayon. Shoutout din kaya Inay Textel Beltran, siya yung first owner natin. At ang second owner po natin ngayon ay si Mami Lintamore. Mega love shoutout. Ang pan-third, si Ma'am Guido Leña, mega love shoutout, Gumabon, ayan, at ang pan-fourth, si Ma'am Jessica Vicente, si Ma'am Pretty Scar, yung pan-fifth, at saka itong si Kuya Alvin Alcantara, yung pang-anim. At ang, tama ba? Pang-anim, at ang pan-pito natin, si Kuya Joby Hosain, ayan, mega love shoutout po, at ang, pang-walo po natin, si Kuya Virgilio Guzman, at ang pang-siyam, si Ma'am Corina Santos, at ang pang-sampo, si Ma'am Maria Lourdes Marquez. Mega love shoutout po sa inyo ng napakasarap. At shoutout din po sa 61 viewers na nakatutok po agad sa atin. Magandang magandang gabi po. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, ano po, kung tutusin, wala namang problema doon kay Boss Toyo. Kung ako tatanungin niyo ha, ang may problema doon, yung nagbenta ng painting. Kasi eto mga kababayan ha, kung ako yung negosyante, bibilhin ko din yon ng ganung halaga. Kahit alam ko na yung price noon mataas, mahal. Kasi negosyante ako, kailangan makuha ko yung item nang hindi ko nararamdaman na nalulugi ako mga kababayan. Ano po, ang problema lang kasi dun sa tao, dun kaya nakakay Aljo kasi siya naman yung nagbenta ng painting. Eto, maganda-ganda to. Pero bago natin pag-usapan yan mga kababayan, shoutout sa ating mga nasa comment section pa. Kay Kuya Siguron Zaki, mega love shoutout po. Ayan, Prani Quarante, mega love shoutout. Ayan, mega love shoutout kay Tolbala is the Great. Ay, nandito pala si Kuya Brick. Ay, Kuya Brick, mega love shoutout ha. Yeah, mega love shoutout. Anyway mga kababayan, ito punta tayo dito sa topic natin. Dito kaya Nanay Christy Permin. Dahil itong si Nanay Christy Permin po, is may nabitawan din po siya na pahayag patungkol po dun sa ano, dun sa pagbibenta nitong si Aljo Eliana ng painting po dito kay Boss Toyo, na kung saan mga kababayan, nag-start yung price from 600,000 hanggang bumaba ng 160,000. Yun yung negosyante! Alam niyo, sa totoo lang, masarap talaga magtayo ng pawn star, ano po, lalo na kung alam mo na may mga value yung ibinebenta sa'yo, pero makukuha mo ng ganung amount. Ang problema lang kasi mga kababayan, yung painting kasing yon talagang memorable. Dahil unang-una, birthday ni Sir Joey De Leon at bihira lang siya. O sabi nga, sa kauna-unahang pagkakataon lang si Sir Joey De Leon nakapagbigay ng painting dito kin Aljo Eliana. Ang problema nga lang, ibinenta niya. Ay, Sincha D, mega love shoutout sa'yo ng napakasarap ha. Anyway mga kababayan, eto, pakinggan natin, wala muna tayong pasayo ngayon, mamaya na sa pahuli. Pakinggan muna natin etong vlog na inilabas po kanina ni Nanay Christy Permin sa Christy Perminute dito po sa 1PH. Kanila po yan, hindi po yan natin, gagawan lamang po natin ng reaction video. Ano po, pakinggan po natin to mga kababayan. Kaya yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa 1PH, mag-subscribe na po kayo at saka sa Showbiz Now na.
Ano po, so ito, i-play po natin. Kalilimutan ng ating official hashtag. Hashtag Christy for Minute. Salamat right po. Ayan, alam ko, nako, ang nasa likod ko kay Isa Hernales. Sa likod mo naman, Ricky Isidro. Napakagagandang obra. Di ba naman? At syempre po mga kapatid, umpisa na po tayo at meron tayong very, very special guest mamaya na alam naming ako, matagal nyo na pong inaabangan. Okay, alam mo, pag nanonood ako ng mga vlog at ng mga docu kung ano mang panoorin sa iba-ibang bansa, kay Europe, Canada o US, usong-uso yung mga porn stars, di ba? Yung mga ganyan na ano, mga auction-auction. So eto mga kababayan, bago tayo magpatuloy, may tanong muna ako sa 85 viewers na nakatutok po sa atin ngayon. Kung kayo tatanungin ko, etong nasa likod natin na painting, etong napakagandang painting na ito, itong bigay ng aking matalik na kaibigan, ano po na may nakalagay na PHC Cambodia, mga kababayan. Tapos may pirma pa nung ano, yan, may pirma pa dito, nung mismong gumawa ng painting. Kung kayo tatanungin ko mga kababayan, nasa magkano, ano po, yung amount kung sakaling bibilhin nyo sa akin to. Ay, shoutout sa 99 viewers ha, 99 na pala, sorry. Kung kayo tatanungin ko mga kababayan, nasa magkano yung amount kung sakaling bibilhin nyo sa akin to. Bago tayo magpatuloy mga kababayan, sige kahit hindi usapang negosyante, tanungin ko lang kayo mga kababayan, yung sentimental value na lang yung pag-uusapan natin dito, nasa magkano ang amount kung sakaling bibilhin nyo yung painting na nasa likod ko mga kababayan. Kung sakali ha, nabibilhin nyo yung painting na nasa likod ko. So sabi dito ni Nanay Dexter Beltran, 100K. Sabi ni Kuya Alvin Alcantara, kung sakasakali sa kanya, 200K mga kababayan. Kita nyo to ha, yung mga presyo dito. Sabi ni Mang Teresa de Jesus, 200K. Sabi ni May Vlog, ako 160K. Ayan, so sabi dito ni Kuya Zikurunzake, 500K. Alam nyo mga kababayan, sa totoo lang, may tatlo kong kaibigan na nag-offer sa akin ng presyo. Una, 220 ata yun. Tapos yung pangatlo, na huling tumawad mga kababayan, nasa 311 something. Tapos yung isa, 230K. Hindi ko talaga siya, charcoal ba yan? Oo, kuya ano, kuya brick, charcoal. Gawa siya sa charcoal. Tapos, parang gold data itong ano, itong nasa may gilid. Ito. Parang gold siya kasi hindi siya kumukupas. Tapos, ilang beses ko na siyang inuror. Hindi siya talaga natatanggal. Ano po, hindi siya nagpipaid. Sabi dito ni Nanay Lynn Tamore, 600K kung siya ang bibili. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, may nag-offer sa akin 311,000. Hindi ko talaga siya magawang ibenta. Bakit? Kasi unang-una mga kababayan, ang pinapahalagahan ko po kasi dito, sabi ko nga kung may bibili nito kahit 1M, hindi ko po ibebenta. Bakit? Ang pinapahalagahan ko po kasi dito, yung pagkakaibigan namin ni Kuya John Picante. Kasi siya po yung nagbigay sa akin nitong painting na ito at ipinagkatiwala niya po sa akin nung minsang inungot ko sa kanya itong painting na ito. Kasi pagkakita ko sa Maynila, talagang nagustuhan ko po yung painting na nirigalo pa din sa kanya ng kaibigan niya. So ngayon mga kababayan, ang pinupunto kasi natin dito, kung ito nga pinipresyohan nyo ng 500,000, ano po, hindi natin alam kung sino yung artist nito, pero may pirma ng artist. What if pa kaya yung kay Sir Joey De Leon? Yun kasi yung pinupunto natin dito, mga kababayan. Ano po, so ito ay pagpatuloy pa natin. Diba? Kasi alam mo, yung mga, kunwari, gitara ni, kunwari, ng Crosby, Stills, Nash & Young, ino-auction yan. Kunwari, sapatos. Nang namayapang si John Lennon, mga ganon. Binibili talaga yan, yung mga tinatawag nilang pawn shop ng mga makasaysayang kagamitan ng ating mga performers o mga personalidad. Meron din dito niyan, Pinoy pawn stars, di ba? Doon naman, namimili din sila ng mga ika nga, hindi kalimot-limot na mga kagamitan ng mga personalidad na po pwede nating yakapin habang buhay. Memorabilia. Oo, alam mo, ngayon lang,
biglang eto na. Yan. Si Andrew Iliana. Nakipagtiwara, nakipagtawara na parang nasa talipapa para sa isang painting ni Joey De Leon na iniregalo sa kanya at sa iba pa niyang kasama sa dating Eat Bulaga noong October 14, 2002 nakaarawan ni Joey na sa halip na siya regaluhan, siya nagregalo sa kanyang mga kasama. Napanood mo ba yon? Oy, Kuya Break, huwag kang ano, mas mapera ka. Sa'yo pa ako nautang. Eto nga daw mga kababayan, si Kuya ano nga daw, eto daw si Kuya Aljo Iliana daw ay talagang parang nakipagtawaran sa talipapa. Dahil kung titingnan naman talaga natin, napakalaki ng value ng painting ni Sir Joey De Leon. Dahil si Sir Joey De Leon po, hindi lang siya basta artist, hindi lang siya basta nagpipaint. Kasi si Sir Joey De Leon is an icon. Mga kababayan, ibig sabihin, icon na po siya. Ano po, at yung ibinigay niya dito kay Aljo Iliana, talagang masasabi po natin na sobrang memorable po noon na, na saglit na siya yung bibigyan na regalo nung birthday niya nung 2002, October 14, 2002, mga kababayan, siya po yung nagbigay ng regalo dito kay Aljo. At bilang siya nagbigay ng regalo, dapat mga kababayan, pinahalagahan or pinapahalagahan. Kung ako nga bibigyan ng painting, halimbawa, let's say, bibigyan ako ng painting ni Kuya Brick Ong, papahalagahan ko yon, hindi ko ibebenta yon mga kababayan, kasi bigay yon na sumisimbolo sa matalik na pagkakaibigan ninyong dalawa. Walang kahit na anumang halaga ang makakatumbas po nung pagkakaibigan ninyo. At yun yung tingin ko sa painting na ito, kaya hindi ko magawa na bitaw-bitawan mga kababayan. Dahil ang pinapahalagahan ko dito, hindi yung ano eh, yung painting na eh, yung pinagsamahan at pagkakaibigan. Ano po, na kahit magkasira kayo, na kahit hindi mo na siya gaanong napupunta, nabibisita, yung pagkakaibigan nyo nandudun pa rin kasi nasa iyo yun yung gamit ng matalik mong kaibigan. Yun po yung pinapahalagahan dito. Ang problema lang kasi mga kababayan, hindi ko maintindihan dito kay Aljo Iliana kasi marami nagko-commente, nababasa ko, matindi daw ang pangangailangan kaya daw nagawa na ibenta sa murang halaga. So ipagpatuloy pa natin. Opo, nanay. Napanood ko yung nakaloka. Naku, syempre, nakakalungkot kasi unang-una regalo sa kanya yun. Pero kung sa maganda naman mapupunta yung pinagbentahan, hindi na rin nakakalungkot kasi may purpose. May point. Kasi daw, mag-aaral daw yung kanyang anak sa Melbourne, may pang ano na, pambayad na sa apartment o sa titirhan. Pero alam mo, ang sabi niya, kaya lang siya nagpunta doon sa Pawn Stars na pag-aari ni Toyo at saka ni Joy, yung mag-asawa na namimili. Dahil narinig daw niya yung panawagan na kung sino man sa inyo ang may mga gustong ibenta at ipagkatiwala sa amin na mga memorabilia ng Eat Bulaga, dalin nyo lang dito, parang gano'n. Yun ang sabi ni Anjo. Pero syempre, sa sampu, tatlo lang ang naniniwala doon. Yung pito naniniwala na matindi ang kanyang panganga. Yun yung maraming comment. Yun yung maraming comment dun sa video nitong si Boss Toyo. Kasi yung video, umabot na tayo ng 5.2 something million views, mga kababayan. Yun yung nakita ko dun sa video nung pinanood ko, nasa 5.2 million views. Napakalaki. Tapos yung mga nagko-comment dun, uy, jubakpat ka sa loto, Boss Toyo, ang mahal niyan. Boss Toyo, mamahal pa yan pagdating ng panahon. Triple-triple, doble-doble yung babalik sa yung pera pagka ibinenta mo yan. Kaso nga lang, nung nakuha na ni Boss Toyo yung painting nitong si Sir Joey De Leon, ayaw niya nang ibenta. Ayaw niya na talagang ibenta, mga kababayan. So ibig sabihin, sa isang negosyante kasi, alam mo pagka may value malaki yung ibinibenta sa'yo. At gagawin mo ang lahat para makuha mo yon sa mas murang halaga. Tapos pag inalpasan mo, tutubo ka ng triple o kaya doble-doble, mga kababayan, yung tutubuin mo. So yun yung nakita ko nung ibinebenta nitong si Aljo Iliana dito kay Boss Toyo, yung ano, yung painting. Kaya nga nasabi ko, grabe, 160. Ang tutubuin ni Boss Toyo dyan, nasa 1M, kung tutusin, kung tatagal pa yan ng sobrang tagal. Kaya nga hindi ko maintindihan, mga kababayan, dapat man lang nabenta kahit 300, 200, napakalaking bagay na nun. Pero dahil nga sa negosyante, si Boss Toyo, napakagaling, hindi lang siya basta negosyante, napakagaling na negosyante, nakuha niya ng 160 lang, plus may bonus pa.
yung yearbook ng Itbulaga. Sobrang solid. So sabi dito, sabi sa akin ni Boss Toyo, not for sale daw yon. Yes, hindi niya talaga Kuya Brick ibinebenta. Talagang hindi niya na ibenta. Pero kung sakaling ibibenta niya yon, napakamahal na nun. Baka hindi natin mabili. Or hindi mo mabili Kuya Brick ng 2M. Kasi nakakapanghinayang. Pagpatuloy pa natin. Hindi, ang kailangan. Oo. Alam mo, Romel, ano, totoo yan. Ano. Tayo mga Pilipino, emosyonal tayo. Mm. Pag may kumakantsaw sa kagamitan ko, na binili ko, kaya ko ibigay. Pero kapag iniregalo sa akin, yan, hindi ko talaga ibibigay dahil yakap ko yon sa aking puso. Hindi ko pang ibigay talaga. Ganon. Mm. Kaya ang tingin ng mga tao dito kay Anjo, parang wala siyang binibigay na importansya dun sa regalo sa kanyang, at painting ni Joey yun, personal niyang obra yun. Diba? Mami Lynn Tamore, thank you po sa pakapi po, ha. Antok na kayo, pero kayo pa yung nagpapakape. Thank you po. Pagpatuloy pa natin. Alam nyo yung importansya, yung pinitinitingnan ko dito. Ano po, kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ko magawang ibenta yung painting na nasa sa likod natin kasi yung pinagsamahan. Yun yung pinakamahalaga kasi sa dalawang na magkaipmatalik or magkasundong magkaibigan, yung pinagsamahan. Kasi kung wala na kayong pinagsamahan, may mga magkakaibigan kasi na kapag ka nagkakagalit, ibinibigay. Or itinatapon, sinusunog yung mga gamit na minsan pinagbigayan ninyong dalawa. So sa point ko kasi, kahit magkagalit kami nung kaibigan ko, basta nasa akin yung gamit niya, akin na yon, bigay mo na yon eh. Papahalagahan ko pa rin yon kasi naniniwala naman ako na yung pagkakaibigan natin hindi lang dun matatapos. Sa pag-aaway natin ang simple o hindi natin pagkakaunawaan. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, nung habang pinapanood ko na binibili or nagtatawaran sila dun sa painting ni Sir Joey De Leon, nakaramdam ako ng lungkot kasi unang-una, personal na ibinigay po yun ni Sir Joey De Leon dito. Kaya Aljo Iliana, mga kababayan. At sabi nga doon, minsan lang sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay si Sir Joey De Leon at bilang pa yung mga taong pinagbigyan noon. I think meron din ata itong si Francis Magalona na painting galing kay Sir Joey De Leon kasabay nung binigyan itong si Anzu Iliana, mga kababayan. Ano po, kaya talagang nakakalungkot sobra. So ipagpatuloy pa natin. Ang dami-dami na naman nag-comment na iba-ibang opinion. Siyempre, hindi natin mapipigilan. Ito na nga, kanya-kanyang opinion, bakit ibinenta? Okay, so, bakit daw hindi niya pinapahalagahan? May mga ganyan-ganyan na. Ay, totoo naman kasi gano'n ang magiging insinuasyon. Tama. Dahil tayo ay mapagpahalaga talaga sa mga inireregalo sa atin. At saka hindi pa nga alam kung nagtanong siya kay Sir Joey De Leon. Kasi mga kababayan, kahit binigay ni Sir Joey De Leon yon, kung sakaling aalpasan niya sa mga kamay niya or ibibenta niya, tatanungin niya pa rin si Sir Joey De Leon. Oy pre, kailangan ng tuition ng ano ng anak ko, pwede mo ba akong pahiramin? Or kung wala ka diyan, pwede bang ibenta ko na tong painting na ibinigay mo sa akin? Kung hindi, kung okay lang naman sa iyo, dapat tinanong niyang ganon. Ano po, kaso dun sa video nung nagtatawaran sila ni Boss Toyo, wala siyang nabanggit na ganon. Ang sabi niya lang, inaanak naman ni Sir Joey De Leon yung pag-aaralin. Kaya okay na rin yun. dapat nag-usap man lang sila, mga kababayan, ni Sir Joey De Leon, kung payag ba si Sir Joey De Leon na ibenta yung painting na pinaghirapan niya at personal niyang ibinigay sa mismong araw ng kanyang kaarawan. Ano po, dapat may ganon. So yun yung hindi natin alam kung may ganun nga ba kasi wala naman siya nabanggit. So ipagpatuloy pa natin. Ganun naman dapat. At saka 160 na kuha, no, plus a surprise. Libro ng Itbulaga nung kanilang 30th anniversary yata. So ang dami-dami na ang dami-daming kwento talaga. Eh di ba? Nag-away pa naman si Anjo at ang... Yeah, sabi ni Kuya Brick, ang courtesy. Yun nga ang problema eh, walang courtesy. Walang courtesy, Kuya Brick! Yun nga yung hinahanap ko kanina dun sa video. Sabi ko, nasan kaya yung courtesy? Ba't wala yung courtesy? Bakit wala siyang binanggit na okay naman kay paring Joey na nasabi ko naman sa kanya na baka pwedeng ibenta ko na tong painting kaysa mawala pa sa akin kasi palipat-lipat ako ng bahay at saka inaanak niya naman yung gagamit ng pera, magagamit naman sa pag-aaral. Kaso wala tayong napakinig or nalaman, mga kababayan,
na painting na nagsabi etong si Anjo Iliana na ibebenta niya yung painting dito kay Sir Joey De Leon. Wala tayong napakinig doon pero hindi pa rin natin alam yung side mismo or yung nilalaman ng loob nitong si Anjo Iliana kung bakit mga kababayan niya ibinenta yon. Kasi may nabanggit siyang vice ganda eh. Mamaya panoorin natin doon sa video. So pagpatuloy pa natin. Pati niyang konsihal si Jomery dahil sa pera. Diba? Mahuhungkat na naman yon. Kasama na naman yan sa kwentuhan talaga. Hindi may iwasan. Diba? Alam mo, merong ano si Juris ha. Ang aga-aga ni Juris ha. Mula sa Amerika na nagpadala ng ano talaga. Eto, sabi niya. Walang pagpapahalaga si Anjo Iliana sa obra na personal na ginawa at binigay sa kanya ni Henyo Joey De Leon. Nakaka-high blood na, nagtawaran pa ng presyo, alatalipapa style. Kaya, nakakabastos at nakaka-insulto. Kahit supot ng candy o tuyong rosas pa yan, pero kung importante at mahalaga sa atin ang taong nagbigay, aba, itatago natin yun habang buhay. Grabe, parang 160 lang pala halaga ng friendship nila. Ay, nakakaloka. Oh. Ito pa yung masaklap. Saka pa ibinenta yung painting nung merong controversial na nangyayari. Pwede mo naman ibenta yung painting. Dapat nung ibinenta mo yung painting kahit nung mga nakaraang buwan. Or di kaya naman mga kababayan, dapat pinalipas-lipas muna etong nangyayaring issue ngayon. Kaya hindi talaga maiiwasan na yung ibang tao nag-iisip na walang kwentang kaibigan etong si Anjo Iliana. Pero sana magbigay siya ng full side niya tungkol dun sa pagbibenta niya ng painting. Hindi lang yung kailangan ng tuition, mga kababayan. Kasi yung financial, madali lang naman gawa ng paraan niyan. Pwede kang mangutang, pwede kang manghiram. Basta ibabalik mo pagdating ng araw na mayroon ka ng pera. Ano naman yun? Hindi yung ibibenta mo yung napakahalagang bagay na sumisimbolo sa pagkakaibigan yung dalawa. At ipang-aaral daw ng anak sa ibang bansa ang 160K. Naku po, the audacity, sabi ni Juris Dr. Chan. Kuya Brick, yeah, sabi ni Kuya Brick, dapat priceless. Sa totoo lang, nung dumating nga sa kamay ni Boss Toyo yung painting, doon na natin Kuya Brick na sabi na priceless kasi ayaw nang ibenta nitong si Boss Toyo kasi ang gusto niya makumpleto. Ano po, hanggang dun sa, hanggang dito kay Anjo Iliana, makuha niya hanggang dun kay Francis M. Kasi nabanggit niya ang Anjo Iliana na meron din daw na hawak etong si Francis M. Baka nasa pamilya ni Francis M. yung painting na ibinigay ni Sir Joey De Leon. Lalong napakamahal nun. Grabe, pagpatuloy pa natin. Anel, hindi natin yan maiaalis talaga, di ba? Uhusgahan at uhusgahan talaga siya dyan. Opo, iba yung ibinigay sa atin dahil regalo yun, pinahahalagan. So dapat pahalagahan natin ang regalo, sabi ni Boy Sikaragay. At eto pa, sabi ni Tita Julie, gipit na gipit siguro si Anjo para subukang ibenta ang painting na regalo ni Henyo Joey De Leon. Kasi pagka hindi ka naman gipit, ba't mo naman maiisipin na ibenta yun? Diba? Diyos ko, pinaghirapan. At saka diba na tayo mga Pilipino, pag nagbebenta ng isang tao, iisipin lagi natin kakambal nun ay kailangan niya ng cash. Oo, ganun yun. Sanla o benta, iisang pakahulugan. Matindi ang pangangailangan. Ayan. At saka kay Kuya Jimmy, sabi ni Kuya Brick, kay Ruby and Kiku daw, meron din daw si Kuya Jimmy. Jimmy Santos, kasi nabanggit niya doon, Jimmy Santos, siya... Tapos, bilang lang daw yung binigyan nun eh. Mamaya, panoorin natin yung video. Oh, meron pa sundot si Juris na ipahabol po sa ginawa ni Anjo. Parang kwento sa Bible. Judas agreed to hand over Jesus in exchange of 30 pieces of silver. Walang price tag ang friendship. Totoo. I agree, Juris. Oo, totoo yan. Kaya yung tatlong bigay nyo sa akin, mamatay na, hindi ko po ibebenta yon. Akin yon. Sabi ni Boyce, mga naipon ito na painting sa haba ng panahon ng Christopher Minute na maglalabing 3 taon na tayo sa November 8. Ayan. Thank you sa pagpapahalaga. Wow! Sabi naman ni Wating-Wating, nawala ng halaga ang pagkakaibigan at pinagsamahan. What a shame. Gift with personal dedication, ibebenta mo? This ungrateful human being doesn't know how to value kind gesture.
ihampas ko sa iyo. Ihampas ko sa iyo ang painting sa likod ni Nanay, makita mo. Ay, wating-wating. Makakaloka. Alam mo, Pinoy kasi, mapagpahalaga ang Pinoy. Oh. Sobra, oo. Ay nako, painting, ang ganda-ganda. Ang dami na iinis mga kababayan kay Anjo Iliana. Kahit dun sa comment section nitong si Boss Toyo, mababasa naman talaga natin na parang hindi naman nga talaga makatarungan, na parang ibinaliwala na lang or ipinagpalit sa mas mababang halaga yung pagkakaibigan nitong si Anjo Iliana at saka nitong si Sir Joey De Leon. Ang problema nga lang talaga dito mga kababayan, kung merong alam or kung alam ni Sir Joey De Leon yung tungkol dun sa painting na naibenta na. Or kung alam na ibibenta na nitong si Anjo Iliana, yun yung masakit. Alam ko yung pakiramdam na yung ibinigay mo dun sa isang tao ay binaliwala niya. Kasi kung kayo halimbawa, si Kuya Brick, binigyan ako ni Kuya Brick ng isang mahalagang bagay, tapos nalaman niyang ipinamigay ko or nasira mga kababayan, talagang sasama yung loob sa akin ni Kuya Brick. Kasi talagang ang pinapahalagahan kasi noon, pinagkatiwala mo yung isang bagay sa kaibigan mo, kasi hindi ka naman magbibigay kung hindi mo itinuring na kapamilya or kaibigan mo yung taong yon. So kung nawala yung binigay mo or kaya naman ibinenta niya o ipinamigay niya mga kababayan, isa lang ibig sabihin noon, hindi niya pinapahalagahan yung pagkakaibigan nyo. Ang sakit, di ba? Sakit talaga. Nakakasad nga habang pinapanood ko yung video. Talagang sabi ko, grabe, sana ako na lang yung binigyan, na ingatan ko pa. Hindi, sa totoo lang mga kababayan, sana ako na lang yung nabigyan, na ingatan ko pa. Kahit bilhin pa sa akin ng 1,000,000 yan, di ko ibibenta yan kasi mahalaga yan eh. Hahanapin at hahanapin sa'yo pagdating ng araw nung nagmamay-ari niyan. Ano pa, pagpatuloy pa natin. Likod ko, sabi ni Johnny Sebastian, naku, baka ibenta ni Anjo. Apakamura. Ibinenta nanay, Joey De Leon yun. Ay, nako, nagoyo sila ni Boss Toyo. Hindi natin masisisi, June Simon, yung may-ari ng Pawn Stars. Sinitanong naman sila sa isang talagang bumibili ng mga paintings. Totoo naman yung sinabi nung kausap nila. Nika-nika niyang range yan. At mas luma ang petsa ng painting, mas mahal. At mas sikat ang pintor, mas mahal ang pyesa. Ganun yon, di ba? Walang kwentang bigyan ng regalo ang ganyan tao. Hindi nagbibigay ng importansya. Kasi ganito yan mga kababayan. Di ba nagtanong si Boss Toyo dun sa taga-gallery, yung bumibili sa dyan ng mga painting. Ang presyo ata nung ibinigay ng taga-gallery is nasa 85,000, 75,000. Pakitama na lamang po ako ha kung ako po ay mali mga kababayan. So ngayon, ang pinag-uusapan kasi natin dito, hindi yung amount ng pera. Ang pinag-uusapan natin dito mga kababayan, yung pagkakaibigan. Yun yung masakit doon. Kasi nga, binigyan ni Sir Joey De Leon ng painting itong si Anjo Iliana. Tapos, saglit na pahalagahan niya, ingatan niya na napakahabang panahon, ang ginawa niya, ibinenta niya. Binenta niya mga kababayan. Yun yung masakit doon. Yun yung pinag-uusapan natin. Hindi natin pinag-uusapan yung presyo. Ang pinag-uusapan natin, yung pagkakaibigan ng dalawa. Dahil parang andating kasi, pinagpalit sa pera yung pagkakaibigan ng dalawa. Yun yung masakit doon. Ano po, so ipagpatuloy pa natin. Di po niya kilalang. Yun, 85K sabi ni Kuya Brick. Pagpatuloy pa natin. Thank you, Kuya Brick. Itang sentimental value. Nanay, ang ibinigay niyo nga po na mag-asawang lolo at lola na figurine, pinakaingatan ko po. Wow, Dan Clavetilla, salamat. Thank you so much. Hala, ang dami nagagalit kay Anjo. Oh. Yung bigay na painting na binigay nyo, never kong ibebenta. Pero po, ang isan lang muna sa inyo, Nay. Sabi ni Edeletada. Pwede raw bang isan la? Ayan na. Tita, dapat nga pahalagahan kung anong regalo binigay sa atin. Maaring gipit nga siya, kaya niya ginawa yon. Alam mo po, Tita Nene Olanday, salamat po. May kukwento sana ako eh. Ang hina ni Anjo, dapat pumunta na lang siya kay Kuya Brick, sinanglaan niya na lang muna doon. Dapat isinanglaan na lang muna niya ng 200,000 kay Kuya Brick, tapos balikan niya na lang. Diba? Di sana, wala pang issue. Ano Kuya Brick, dapat sinanglaan na lang sa'yo o kaya dito kay Ate Wing Lial.
O kaya dito kay Francis Erica Valle, di sana wala nang issue. Or di kaya naman mga kababayan, dapat pumunta siya kay Sir Joey De Leon kasi magkumpare naman sila, dapat nang hiram na lang siya ng pera doon. Actually, pahihiramin naman siguro sila ni Sir Joey De Leon kasi base sa pagkakita namin kay Sir Joey De Leon personally, ha, napakabait na tao at napaka-caring. So siguro naman maiintindihan siya ni Sir Joey De Leon. Pwede naman siya lumapit doon at magsabi kaysa mapabenta pa yung painting at masukat yung pagkakaibigan nila, di ba? Yan ang problema sa ibang tao, di nila pinag-iisip pa, pwede namang mangutang. Pagpatuloy pa natin. Sangkot dito si Willie Revillame. Pero hindi ko naman kasi pera ang inuutang ni Anjo Iliana, kaya sila na mag-usap. Pero dumaan sa akin yon. Ako yung naging tulay patungo sa kanya ng malaking halaga. Yon. Awa ng Diyos hanggang ngayon. Wale. Paris pa. Paris pa din. Yes. Ay, nako nay, magkano po ba ang mga Marusolo at ang Q-Cock? Nako boy, si Karagay. Million-million, depende sa laki at taon nung gawin. Yun yun. Okay, naku, ang dami-dami nag-aano talaga. Yung blazer ni Freddie Mercury, ay oo, ino-auction to. Blazer ni Freddie Mercury, ay sus. Sabi dito, pero 160K, hindi sapat para mag-aral sa ibang bansa. Yun nga yung napaisip ko ako doon, Kuya Brick, eh, kung tunay ba na nag-apaga. Sa pag-aaral ba talaga sa ibang bansa magagamit yung pera? Hindi ako, napaisip din ako kung dun ba talaga gagamitin sa Melbourne or talagang walang-wala lang at kailangan lang talaga ng pera. So siguro mga kababayan, eh talagang nangangailangan lang si Anjo ng malaking pera, siguro may ibang paggagamitan. Ano po, at nakita niya mga kababayan, yung panawagan nitong si Boss Toyo. So ngayon, kung ikaw nga naman talaga negosyante, kukuhanin mo yung napaka-valuable na bagay mga kababayan na pagdating ng araw mapapakinabangan mo sa murang halaga. Ano po, dahil kung tutuusin, dun sa price na 160K mga kababayan, pagdating ng araw, doble-doble pa yung. Kaso nga lang, yung sinasabi kanina ni Kuya Brick, na priceless mga kababayan, yun yung nakita ni Boss Toyo dun sa painting. Kaya ayaw na niyang ibenta. Buti pa si Boss Toyo, pinapahalagahan yung gawa ni Sir Joey De Leon, samantalat yung kaibigan, hindi. Ilang milyon. At saka nakita mo yung gitara ng Crosby, Stills, Nash & Young. Grabe, ng Eagles, ganun din. Oo, tsaka yung ano, yung pinagsulatan ni John Lennon ng lyrics ng isang kanta ng Beatles sa palara ng sigarilyo, $1.5 million. Ay! Oh. John Lennon yun, di ba? Oo, tiyo yan. Kaya nako, yung Joey De Leon painting, yung ibinenta mo ng 160K, Anjo, sana nagdalawang isip ka. Kasi baka na makakasabi. Oy, Pragster, D1JJ ko, ayan, Anjo does not know the meaning of friendship. Hindi niya nga alam yung kahulugan ng tunay na pagkakaibigan. Nakakalungkot. Ay, thank you sa pakapi ha. Tsaka kay Mami Lintamore, thank you po sa pakape. Yan, thank you po Mami Lintamore sa pakapi po ha. Thank you po. It's a prank. Parang ganun. Hindi. Nagkatawaran eh, di ba? Oo. At saka tinapos yung kwento ng ganun eh. Totoo. At eto pa. Yan ang walang kakwenta-kwentang tao na hindi marunong magpahalaga sa binibigay sa kanya. Kahit isang pirasong candy lang yan. Kung marunong kang magpahalaga, tama, itatago mo ultimo balat. Sabi ni Marichu Formation Espiritu. Totoo. Isa lang ang ibig sabihin, priceless ang painting na gawa ni Henyong Joey. Totoo naman. Mahalagahan natin po ang obra. Yung pagkakagawa. Pero yun pong kahalagahan nung tao na nagbigay, yun ang talagang walang presyo magpakailanman. Totoo yan. Totoo yan, Tita Julie Paras. Naku mo, kaya tang hindi tayo. Sino yung nag-comment dito? Sabi niya, Idol Jake, yung cup mo na lang, remembrance, bikini man. Pwede naman ako magbigay ng cup, mga kababayan, pero yung personal na cup ko. Pero, eto kasi galing to kay Kuya Michael Martinez. Patay tayo kay Kuya Michael Martinez. Pwede ako magbigay yung personal na cup ko, mga kababayan. Pero ito kay Michael Martinez to.
Cute lovely. Ayan, mega love shoutout. Thank you po sa pakapi po, ha. Huwag kayo mag-alala. Pwede ako magbigay personal na cup ko. Pero ito, hindi talaga pwede. Patay tayo. So, ano? Talaga yata. Naku, si Neneng Putot Gensoli. Magagalit din to. Na yung mga paintings at greeting cards nyo sa amin naka-display sa 16 cent coffee. Nako, Randy Malager, ako din ganyan. Meron akong malaking lalagyan po. Pag ako'y niregaluhan nyo, pipitas po ako ng isang petal dun sa bulaklak. Kasama ang note. Ilalagay ko yan. Itatago ko yan habang buhay. Totoo yan. Ayun. Thank you, Randy Malager and Mark Valencia. Eto pa. Aha. Gitar ni Elvis Presley. Naku, boys, hindi tayo matatapos kapag yan. Isa-isa natin dahil totoo naman yon. Iniwan ko na po ang tuldok obra nyo na kay PJ. Huwag nyo pong ibenta. Buahahaha. Ay, naku. Gusto ko ng pasalamatan. Bukas ko siguro mapapasalamatan talaga yung gumawa. Okay. O, eto na. Lipat na tayo kay Julia Barreto. So, yun, mga kababayan, napakinggan nyo naman. Isa lang naman yung meaning dito, eh. Yung painting ni Sir Joey De Leon, eh, hindi talaga matutumbasa ng kahit na anong halaga, mga kababayan. Lalo na kung yun ay ibinigay sa isang tao na pinagkakatiwalaan niya or yung tinatawag nating ibinigay niya bilang isang simbolo ng kanilang solidong pagkakaibigan. Talagang masasabi natin na wala talagang ano yun. Hindi talaga matutumbasan ng kahit na anong laki ng halaga yung painting na yun, mga kababayan, kung tutusin. Priceless yung painting na yun kung tutusin, mga kababayan. Kaso nga lang, nakakalungkot dito na ibigay ni Sir Joey De Leon dun sa isang kaibigan na hindi marunong magpahalaga ng pagkakaibigan. Diba, sabi dito ni Mami Lynn Tamore, talagang inuwi pa yan sa'yo galing abroad, Jake. Kaya di mo ipapamigayan. Kaya nga po eh. Anyway, mga kababayan, punta naman po tayo dito dun sa mismong bentahan na nangyari. Eto yon. Eto yon, i-play natin. Wow. Painting. Painting ni paring Joey. 2002. So, 21 years. After 79. Tama ba? Yan ba? Ay, hindi. Ngayon. 21 years siya. Simula nung ginawa. Pero nung 1979, ilang years na yung bulaga niya? Pag 22, 23. Matagal na. Papuntang 25. Papuntang silver to. Papuntang silver. Isang beses lang nagbigay si Joey nito. Birthday niya yon. Birthday niya yon. October 14. To Andrew and Ma'am Jackie. No. Wag mo nang tanayin sino si... Hindi, kilala ko yun. Kilala ko. Kilala ko. Yung kung paano kayo nagsimula. Alam ko yun. Grabe. Tanyo ko. Bihira lang magbigay daw, oh. Napakinggan nyo ba? Tapos ibinenta niya lang! Ang bihira. Ang siya niligawan. Palibasa. Pero nasa na po si Munda. Nasa airplano. Lumilipad. Yan. So anyway, isang beses lang siya nagbigay sa amin ng painting. Isang beses. Kaming OG na... Mga 5 hanggang 8 lang kami na nabigyan. Different. Pakinggan nyo mabuti, ha. Isang beses lang nagbigay si Sir Joey De Leon. So, ibig sabihin, wala nang hawak na iba pang painting si Andrew Iliana na galing kay Sir Joey De Leon kung hindi ito lang. Sa kauna-unahang pagkakataon, isang beses lang na nagbigay ng painting sa kanila itong si Sir Joey De Leon. Pero, hindi niya pa nagawang ingatan. At bagkus na ingatan niya, anong ginawa niya? Ibinenta niya sa mas murang halaga. Oh my goodness. Art. Different painting. Ito. Ah. O same. Halos magkakamukha. Puro clown. Siguro ako si Ruby, Jimmy. Para ilan lang kami nun, eh. So anyway, sabi ko para maalagaan na rin to. Tsaka yung pag-aaralin ko naman, inaanak niya, eh. Inaanak niya yun, eh. Hahanapin natin dito kung may courtesy siya kay Sir Joey De Leon. Ano po, hahanapin natin dito kung alam ni Sir Joey De Leon na ibinenta niya yung painting na pinaghirapan ni Sir Joey De Leon at ipinagkatiwala sa kanya. Yung courtesy ba? Yun yung hahanapin natin dyan. So ngayon, mga kababayan, kung walang ganon, ibig sabihin, hindi alam ni Sir Joey De Leon na ibinenta yung painting. At bukas, mga kababayan, babalitaan ko kayo kapag ka may pumasok sa panaginip ko
kapag ka nakausap ko na yung kakilala ko, na talagang ano, na talagang makukuhanan natin ang panig tungkol dyan. Pagtulog ko mamaya, bukas kwentuhan ko kayo. So pangtulong na yan. Ang sabi niya sa akin, sabi ko, bakit clown? Siya daw yan. Siya yan eh. Siya, alam mo pala. Siya yan talaga. Oh, siya yan. Sabi ko, parang hindi mo kamukha. Oh. Wala ng buhok eh. Parang awit naman. Parang awit. Parang pero dito medyo makintab. Yung mata. Oh. Yung mata, so, yun. Baka magustuhan nyo. Kasi wala pa ako nakita. Yung dolls na nga nakita ko sa inyo dito eh. Nah, tsaka pag nag-museum na siya, para mas maaalagaan ang sobra. Correct. Yeah. Correct. Sir Joey De Leon. Galing ko na mag ang tanong naman, magkano? Ako na, umiisip ko lang, 600? Hindi malalim yung hinga niya. Ibig sabihin, yes. Ibig sabihin, parang nage, parang hindi, hindi, parang nage-expect siya ng million kanina. May tatawagan tayo, Rick. Ang painting kasi ni Sir Joey De Leon, depende sa size niya, from 13 to 85,000. And usually, binibenta siya through auction. Hindi siya binibenta most of the time ng ano eh, yung parang directly or sa gallery, ganyan. Most of the time, by auction siya. So, yung mga ganyan na mga painting, anong year yan? 2000? 2002 po. Naku, the older the painting kasi, mas mahal. Okay. No, mas so, pwede natin sabihin na nandun siya sa mga 85,000. Alright. So, sa mga ganun naglalaro po, 85,000. Okay. Ma'am Diane, ulitin ko lang po para... Sige, 160. Hindi ko na sige, Lab. Kontrahin ko na si Lab. Huwag kang alis. Hindi ako nakakasigurado kung matutuwa kayo sa surprise. Pero sabi ko nga, yung surprise... Dahil natuwa ako sa show nyo, regalo ko lang sa inyo. Sige, tingnan pag nagkasara tayo. Walang presyong ano yun, kung magkano. Sige, basta okay, deal na ako. Pigit man, okay na. 160? Tingnan natin. Surprise sa 160! Tingnan natin. Hey! Sarado mo lang. Sarado mo mata mo. Sarado mo. Tawa ka mo na. Alam nyo mga kababayan, ito nung dumating sa akin itong video to, nakat na, hindi pinakita dito nung sinasabi ni Wamos na mas may value pa yung book, yung yearbook, kaysa doon sa painting. Alam niyo, doon ako inis na inis talaga nung tinudot-dot niya yung painting, tapos sinasabi niya, mas may value pa yung yearbook kaysa doon sa painting ni Sir Joey De Leon. Kasi kung ako tatanungin niyo mga kababayan, ano po, yung yearbook alam natin, oo, may value. Pero, mas may value kasi para sa akin, etong painting ni Sir Joey De Leon. Kasi, kaya binigyan etong si Anju Eliana ng painting mga kababayan dahil magaan or pinagkakatiwalaan or itinuturing na kapamilya or matalik na kaibigan ni Sir Joey De Leon etong si Anjo. Kaya niya ibinigay yung isa sa mga obra niya dito kay Anjo dahil alam niya yung maiingatan nito. Kaso nga lang, ang problema dito mga kababayan, wala. Talagang pagka tinawag ng pangangailangan, talagang kahit gaano katinda yung pagkakaibigan ninyo, dyan talaga masusubok sa pera. Yan yung masakit na katotohanan. Ano po? Anyway, pagpatuloy pa natin. A yearbook ng Itbulagay. Oh, may signature to? Sabi ko sa'yo eh. Mas may signature ba gusto niyo? Yes, tama. Sabi dito, sabi ni Inay Malditang Inday, to avoid copyright J, kaya splice na yung video. Yes po, okay lang po, okay lang. Oh, signature. Ay, teka, ibang preso yun. Pero mo to. Ito, may mga yearbook. Oh, di ba? Dapat magkaroon na ako nito. Dami, nung nag-post ako, madami nagbebenta nito sa akin. Kaso, anong nangyari, may iba for overpriced. So, hindi ako nag-give in. So, sabi ko, hindi. Wala kang ganyan? Wala. Sa'yo na. Oh, gift lang to, gift. Hindi, bukang ayaw niya. Haka na lang. Kasama yan. Kasama yan sa pari. Ayaw mo lang eh. Kasama yan. Bulaga. This is yearbook. Pero dito sa yearbook na yan, mga kababayan, subukan yung, kung may kakilala kayong may yearbook, subukan yung bisitahin yung yearbook dyan. Dyan yung makikita, mga kababayan, na ang nakalagay na gumawa nung trademark na Itbulaga si Sir Joey De Leon. Hindi, kung may kakilala kayo ha na may yearbook, subukan nyo lang. Hanapin nyo dyan mga kababayan. Makikita nyo naman dyan na yung gumawa talaga ng trademark na Itbulaga walang iba kung hindi si Sir Joey De Leon. Kaya nga sabi ko, minsan kasi may nagpasa sa akin ito, ano po, yung isang copy
ng yearbook na ganyan, may nagpasa sa akin, talagang nakalagay doon na ang nag-create ng trademark na Itbulaga walang iba kung hindi si Sir Joey De Leon. Kaya talaga malakas yung loob ko na sabihin na fake yung kabila at etong Tito Vic and Joey, yung original, yung branded. Kasi mismo dito sa yearbook na ito, nakalagay kung sino talaga yung nag-create ng Itbulaga. Ano po, pagpatuloy pa natin. Meron pa akong chance para mapapirmahan ko. Pero yung iba kasi nasa ibang bansa. Hindi, meron naman. Yung dalawa yung ganito ko eh. Yung isa, para sa akin po. Nakapirma lahat sila doon. Medyo ano yun. Oo, may mga pirma na nila. Pati si Kiko may pirma doon. Yun ang malupit, yung may pirma ni Kiko. Pero to, matagal na rin to, 2000, basta nung anniversary rin to eh, bigay sa amin, mga boss namin. Saan yung ano, hanap ka ng picture mo dito? 128. Yan. Hanap ka na, yan, nandyan na rin ka. 160. Ayun! Ayun, no? So, saan yung mga OG double cut. Dito, sa taas na. Oy, okay, Kuya Bernard de los Reyes, mega love shoutout na napakasarap ha, late ka na naman. Late ka na naman! O kaya dito sa damit. Asan yung 128? Ayan, ito. 128 ba ito? Ayan, ito rin. So, anong page to? 124. Pirmahan muna natin lahat ng may... Meron ka? Oo, sila Sir Bitoy pa. Nandiyan pa lahat. Oh. Ay, tat. Tatry kong makompleto to lahat. Kay ano? Kay Bitoy. Lagi niya po nakakasama si... Ang gawin mo, pag may pupunta ditong Dabar Cards... Oo, papirmahan. Pag may papirmahin mo. Ako na mismo magpupunta at subukan ko. Ayan. Ayan, oh. Grabe. Napakahirap na task niya. Alright. Oh, yan. So, ito pa isa. Oy, Kuya Bernard de los Reyes, thank you po sa pakapi po, ha. Thank you po, thank you po sa pakape. Oy, Kuya Tristrom Troy, mega love shoutout, ha. Para ako nagtatang twister doon sa pangalan ni Kuya Tristrom Troy. Naiinis ako, binabarat nila yung obra ni Henyo Joey. Pero Mami Lintamore, ganito kasi po yan. Negosyante si Boss Toyo, natural, nakukuhanin niya ng murang halaga yon. Pero, kita nyo, nung napasa kamay niya, ayaw niya nang ibenta. Kasi alam niya talaga na priceless yung anong yon, yung obra ni Master Joey De Leon. Alam niyang pagdating ng araw talaga, hindi na basta-basta mabibili yung obrang yon. Kasi nga, napakataas na ng presyo. Obra. Mami Lintamore, thank you po sa pakabi po ha. Thank you po, thank you. Pagpatuloy pa natin. Ayos pa. Oo. Ito nasa... Yan, nandito lang yan. Dito? Pulin ba ito? Pulin. Ryan. Jamie. Ito, si Ma'am Ruby, wala na yun. Ito may ano rin yan. Si Wally, may ano rin yan. Oh. Extra special din. Kakapost ko lang yan eh. Napalad mo ba yan? Oo. Alam mo? Ano? Nakakatawa yung video na yun. Addison po. Isa ko yan. Toto meron ako siya. Hindi, okay nga. Isolo siya dun. Saan? Nakasolo. Nakakalungkot. Siguro may gusto na bumili ng milyon. Diyan, kasi controversial. Ang sabi naman kasi ni Boss Toyo, kahit tumubo siya ng 300,000 or 700,000 o 1 million mga kababayan, ayaw niyang ibenta. Hindi niya ibibenta kasi alam niya, pagdating ng araw, may ingatan ng mga anak niya or mapapakinabangan ng kanyang mga anak. Kasi nga alam ni Boss Toyo mga kababayan, pagdating ng mga susunod na henerasyon, sobrang mahal na ng painting na yan. Lalo na pagka napanood pa yung mga video, yung mga vlog patungkol dyan sa painting na yan, kung ano talaga yung pumapaloob dyan sa painting na yan. Kasi yan ay talagang ano, masasabi natin sa panahon ngayon, sa ngayong araw na ito mga kababayan, hanggang sa mga susunod na araw, masasabi po natin na yung painting na yan talaga, priceless talaga yan. Ano po, walang kahit na anong halaga yung makakatumbas dyan. Dahil ipinagkatiwala nga po yan kay Anjo, ang problema nga lang, ibinenta niya ano po yung kanilang pagkakaibigan. Nakakalungkot.
Alright. Enjoy. Yan. Meron pa yan. Last na, last na. Last. Sulitin na, signature na lang. Sulitin na namin yung ano. Signature na lang. Sulitin na namin yung ano. 160. Sulitin na namin yung 160. Tila mo, sabi sa inyo, mas natuwa pa kayo dun sa ano. Dito pa rin ako. Ang daming nag-offer nito. Tinalikuran ko sila kasi sobrang overpriced. So sabi ko, it's not worth it. Yan. So yun. Eh, since dalawa naman yung ganito ko, sabi ko, regalo ko na sa yung isa. Dahil nga, sabi ko, lagi ako nanonood, natutuwa ako sa, ano nyo, sa content nyo. 30 years, nung 30 years pa lang pala ito, nung ano, nung 25. Silver yan eh. Silver ba to? Ah, silver ba? 3 decades eh. Ba? 3 decades ba? Tatlong dekada. So, sorry. Nakalagay pala dyan yung anniversary ng silver. Oy, Kuya Bernard, grabe naman yon. Thank you sa pag-member ng ating Diamond, ha. Thank you po. Thank you, Kuya Bernard. Thank you. So, yun. Punta kayo sa Office Aranjo. Yes, sir. Maraming salamat sa pagpapaulak. At maraming pa tayong pagsasamahan, ha. Oh, ayan. Basta sa anak ko, punta na kasing Melbourne, eh. Mm. Oh, may pang boarding house ka na. May pang boarding house. Maraming salamat, sir. So, eh, alagaan nyo na lang si paring Joey. Tatabi talaga natin to. At kailangan na sa... Yan. Siya mamaya later. Yan. Kasi hindi naman sa presyo, eh. Yung... Kailera siya ng mga king. Oo, nandyan siya. King yan. Nandyan sa paring Joey. Yes. Dami na natin ako ang mga king dito. Thank you. Maraming salamat, sir. Doon na lang po sa office. Thank you po. Thank you, brother. Thank you. Salamat. Natutuwa ako kasi baka balang araw mapunta sa museum yung painting na bigay sa akin ni paring Joey. Maalagaan. Hindi mawala. Pangalawa, sabi nga, nag-umpisa tayo sa 6. Ang ending natin, 160, okay na yon. At maraming salamat kay Boss Toyo at kay Joy. At hindi man lang ata napasalamatan si Sir Joey De Leon dito. Bakit wala pa sa salamat kay Sir Joey De Leon? Parang hindi ko nakita nagpasalamat kay Sir Joey De Leon. Taya mo, pag meron pa makita ang ibang memorabilia ng Itbulaga o ibang show. Hayaan nyo daw pag meron daw iba pang nakita na memorabilia, mga kababayan, ng Itbulaga, ibibenta pa. Pambihira naman, mga kababayan. Wala man lang ako nakita na, thank you din kay paring Joey De Leon kasi napakinabangan ko ngayon sa matinding pangangailangan ko yung painting na ibinigay mo. Maraming salamat sa'yo. Mapapag-aral ko na yung inaanak mo. Ako na lang ang nagdugtong kasi wala naman doon sa video. Isa lang, mga kababayan, yung ating komento dito. Ano po, kasi marami talaga nagpapagawa sa atin ng reaction dito. Alam nyo kasi, mga kababayan, ganito lang naman yan eh. Sa dalawa kasi magkakaibigan, or kahit ilang kayo magkakaibigan, basta yung pinagsamahan ninyo sobrang solido at meron kayong pinangahawakan sa isa't isa katulad nung painting na ibinenta ni Anjo Eliana sa mababang halaga, mga kababayan, doon kasi sumisimbolo yung pagkakaibigan nyo. Ano po, na kahit magkaroon kayo ng tampuhan, na kahit magkagalit kayo, na kahit mag-away kayo, hindi masusukat yon para isa walang bahala mo yung ibinigay sa'yo ng kaibigan mo or ipamigay mo sa iba or ibenta mo sa mas mababang halaga. Kasi yun nga yung sumisimbolo sa pagkakaibigan yung dalawa, na kahit magkagalit kayo, still nandiyan pa rin yung gamit niya, nasa sa kanya pa rin yung gamit mo, hindi mababago yung pagkakaibigan nyo. Still buo pa rin yung gamit nyo, walang mababago doon, mga kababayan. Dahil kung gaano mo pinapahalagahan yung isang gamit na ibinigay sa'yo ng matalik mong kaibigan, ganun din, mga kababayan, yung sumisimbolo ng pagpapahalaga mo sa kaibigan mo. Pero kung ibinenta mo yon, means kaya mong ibenta yung kaibigan mo pagdating ng araw. Kaya mong ipagpalit yung kaibigan mo sa pera pagdating ng araw. Kung ganun yung style mo, ano po, or pagduring mo sa pinagsamahan yung dalawa. Kasi yung pagbenta ng painting, sumisimbolo yon, mga kababayan, na hindi niya pinapahalagan or parang isinantabi niya or ibinenta niya sa mababang halaga yung kanilang pagkakaibigan. At yun namang process ng pagbibigay ni Sir Joey De Leon na araw ng kaarawan niya,
ano po, pinagkatiwala niya yung mga painting dito sa kanya mga kaibigan, eh sumisimbolo naman po yun na ipinagkakatiwala naman ni Sir Joey De Leon yung kanyang tiwala o kanyang pagkakaibigan dito sa itinuring niyang matalik na kaibigan na binaliwala naman yung kanilang pagkakaibigan dahil ibinenta nga yung painting. Sabi dito ni Kenzie Kurunzaki, 160K. Tingin ko kulang pa yan. Yes, kung akong tatanungin nyo talagang ang presyo niyan, ano po kung Joey De Leon kasi nasa 1 million mahigit yan. Ano po kung ako lang naman. Pero since may nilapitan nga sila na taga-gallery at sinabi na 85K mga kababayan, so doon na rin sila nagbase. Kaya nga nagkaroon ng tawaran. So anyway mga kababayan, kayo ano ang komento ninyo hingil dito sa video na tinalakay po natin ngayon. Maaaring i-comment nyo na lamang po sa ating comment section at huwag nyo na rin pong kalimutan mag-iwan ng like, share, and subscribe. Hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing mag-upload po tayo or magla-live tayo ng mga ganitong klase ng issue. At bago tayo magpaalam, syempre, dating gawe, bati-bati muna at pasayawin natin yung dalwa. Sabi ni Mami Lynn Tamore, correct. Ayan, thank you. Yep, tapos na. Sabi ni Mami Lynn Tamore, correct. Ayan. Sabi ni Mati Teresa de Jesus, parang Judas lang, Sir Jay. Kaya nga po eh. Sabi ni Ma'am Elianita Yoshinaga, ginamit mo pa anak mo. Visit ka. Sabi ni Cheche Boreche, 2.0, palpak yan. Sila mag, ano yun? Palpak yan sila na magkakapatid. Sabi ni Kuya Break, oy, palubat na yung aking ano. Wait lang. Ayan, so sabi ni Kuya Brick, mga kababayan, sana sa atin na lang binenta. Sana nga sa'yo na lang, Kuya Brick, kasi mapera ka. Sana sa'yo na lang. O di ayos pa sana, makukumpleto mo pa. Ma Maria Lourdes Marquez, Idol Jake, nagpalit ako ng name. Hindi naman kasi ako si Jin Oy. Ay, grabe. Ayan, sabi ni Ma'am Irene Breeze, ayan, Jake, baka di pa siya nakakasahod sa tambaluslus. Baka nga po. Sabi ni si Kurunzaki, nakakalungkot kasi di pinaalam kay Boss Joey. Bukas malalaman natin mga kababayan yung tungkol dyan. Pagka na naginip ako mamaya. Pero anyway mga kababayan, siguro hanggang dito na lamang po muna tayo. Pansamantala po muna tayo magpapaalam. Dahil mga kababayan, itong ating sound, etong ating sound card ay nag-Chinese na. Ulitin ko bago tayo magkahiwa-hiwalay mga kababayan, huwag po sana nating kalimutan na i-like etong ating live streaming na ito at huwag nyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. Hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing mag-upload po tayo ng panibagong video or live na katulad po nito mga kababayan. At gusto ko din po sabihin sa inyo na huwag nyo po sanang kalimutan na i-follow po mga kababayan yung ating mga Facebook page na Jake Magnus Opinions. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Lagi kong sinasabi mga kababayan, matulog ng mahimbing para masarap ang gising. Anyway, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless.